Live na ako. Hello, Artie Mencos Vlog! Good morning here in the Philippines! Shout out tayo! Napakaganda nung vlog mo, Sisi, about doon sa beach. Tuwang-tuwa si Baby Michael. Napaaga yung ko ngayon. Yung pag-live broadcast. Isa-silent ko to mamaya kapag may maingay na dito sa bahay. But for now, na wala pa namang maingay, hindi yung salitaan muna ako. Artie Mencos Vlog, salamat kaayo, gwapa. My pleasure, gwaps. Si si Rose B, busy ngayon sa travel. Hindi ko pa nainom yung apple cider ko. Tambayan kita sa Ako Alagay Guwapa para sa WH. Maraming salamat, Sis Artie Mencos Vlog. Thank you, sis. Oo, busy Jude Guwapa. Anong gawa mo, Guwaps? Anong oras dyan? Good morning din kan, di ba? Good morning. Malapit na mag-noon, Guwaps. Ayan, malapit na pala. Magtanghalian na ba, sis? $11:40. Ayan, tanghalian time na. Magluluto ka na naman yan. Para kay Baby Michael. Dito umaga, anong oras ba? Ay, magti-10. Late yung gising ko, gawa nang natulog ako, late din. Butas talaga tong baso na to eh. Nakakatuwa yung eksena, Teresa. Pag yung mga teachers day. Ganito eh. Thank you sa 4 na nag-thumbs up. Ganyan nga, yung mga estudyanteng pabiro sa teacher, no? Pag-keep pa eh. Sis Artie Menco, take your time ha. No worries, guwapa. Nandito lang ako. Nagpapaangat din ako ng, alam mo na, kaya ganito muna. Take your time kung ano man ang ginagawa mo. Thumbs up and BG, masaya na ako. Good morning, Len ni Jade 2. Thumbs up host. Good morning, sis. Salamat sa thumbs up at sa pagdaan. Kini ako itambay. Okay, sisi. Alagad ni Artie Mencos Vlog 2. Ang bait naman ni Guwaps. Salamat, Guwaps. Alagad ni Artie Mencos Vlog 2. Kumusta ka, Len Jade 2? Ang aga kumaga no ha, mag-broadcast para sa aking kahit paano ay dagdag sa WH. Malapit ka ng mamoni, Guwaps, alagad ni Artie Mencos Vlog. Ilan na lang kulang mo para ma-push natin yan.
Para matapos na din. Walay, sa payan gwapa, bakanti pa man si Alagad. Bakanti pa man si Alagad. Yung main mo, Sisi, Ate Mengkos Vlog, malapit na ba? Ano pa lang akin? 2-1. Kung malayo pa. Pero kahit pa paano naman, kapag nagla-live ka, konting dagdag. 600 na lang, kulang gwapa. Wow, Ate Mengkos Vlog, konti na lang, ipupush natin yan. Play natin yung mga ano mo, mga music ulit, ng mga dati, para mabilis. Ikaw na ang susunod, nagagraduate. 600, mabilis na lang yan. Mga ano pa yan, mga ilan pa na live broadcast. Pauwi na daw si mama? Naman siguro yun ang simbahan. Ano? Basag yung baso. Nasinzone lang niya mabit yung ano natin sa Lazada. Hindi niya pa nabasa. Masyado naman busy. Hindi na yun magbubuka? Yung mga ganun, hindi na siya nagbuka. Ay naku. Alam mo ba yun sis na ano, 'di ba bago pa lang ako mag-start ng Lazada. So may nag-order sa akin, 2 babae from Ilocos and from Bacoor, which is napaka-excited ko kasi may nag-order na and na-deliver na rin siya. Pero hindi man lang sila magbigay ng kahit konti man lang na feedback o kahit pag tinamad ba mag-type o kahit 5 star na lang or whatever. Wala. Hindi mo lang nagbigay ng feedback. May note naman. Important yun for me. Kasi bagong open nga ng Lazada. Grabe naman. Good morning! 3 million in the house! Nandito po ako. Diyan lang kayo, ha? Take your time kung anong ginagawa ninyo. Mamaya, pag maingay, i-mute ko na to. Kakahiya naman, marinig nyo yung ingay. Ako muna mag-iingay ngayon. Shout out Artimengkos Vlog, alagad ni Artimengkos Vlog 2, Lenny Jade 2, The Night Lovers, wherever you are right now, when you play this, I would like to say thank you and looking forward for your next upcoming videos about your travel. Shout out Emma Tyler, Lani Farish, the Calhoun family, Tina Dave, Babes Patterson, shout out. Hindi ko pa memorize kayong lahat. Shout out Janet Nolan, Yensky Babol, Ga Kali, Yolanda Loyola, shout out.
Emma Tyler, Mernalyn Scholl, SK, shout out. Crazy Me, ATV Channel, Gia's Foodie, Sarah Y, Cherry Negel Journey, shout out. Faye Clark, shout out. Mary Jane Pantilope, Karin Cafe Channel, Lusa Blan, Desnard, ayan, shout out. Joanna Vlog, shout out. Remy Vlog, Just Shine. McCoy Felam, shout out. JMS Home. Lex and Anna, shout out. Life of a Jenny, shout out. Bebs Patterson. Hindi ko memorize, ang dami. Gigen B. Len in Sweden. Angelica Ho Baker. Wena Flor, Mac Genius. Sige, tulog. Gagalit na naman yun. Hindi mo na naman nilakit ako. Lagi na lang tayo. Pauwi na yun si mama. Tuloy na yun. Sabi na kanya, kasakay na siya. Lahat bet na post na yung mga bago natin na ano, item. Dapat may Shopee ka na. Parang mas marami nag-order sa Shopee. Hindi ko marang sabi nila, mas okay pag Lazada. Lazada more strict. Marami nag-order sa Shopee. Sabagay, siguro dahil ano, ang dami kasi nagpo-promote sa Shopee, no, Bet? Naiinganyo sila, no? Sige lang ko promote nila. Sa Shopee. Yung mga refund nila na sinasabi nila. Sabihin pag may trouble, lahat ng mga pagkakamali, kunwari lack of quantity, tapos may reklamo ka sa item, sabihin sa'yo, ang choices, refund or return. Pero either way, ang piliin mo doon, palpak pa rin.
Katulad nung sabing ibabalik yung Maribit, ibabalik yung load, patanong-tanong pa ng Gcash. Hindi naman hinulog. Tapos pagpipilitan na sinabing hinulog. Di ba Mabet, wala naman dumating ng Gcash? Oo. Sa susunod niya kasi kung gusto mo bumilis, magpunta ka ng Baclaran. Gusto sa ano, Debbie. Pero hindi naman eh.
Kailan pa ba yun? September. September.
Thank you everyone for being there, for the thumbs up and for the time and for the comment. Very, very appreciate po. So, shout out Angelica Howbaker. Have a nice day, Sisi. Kumusta ka naman? Ino-off ko kasi minsan kapag maingay sa bahay. So, nagbibideo po dyan. Thank you so much. $4 million in the house.
Hello, Chad May. Good morning, Sisi. Chad May, mega shout out to you. How are you today? Salamat po sa tamsak, Sisi host. And love, love, love. Have a nice day, Sisi, Chad May. Thank you, everyone. Mega love shout out to all from Chad May. Thank you, sis Chad May. Have a nice day to you wherever you are right now. Salamat sa pagdaan, sis. LDR ka pa rin, sis? Hindi makauwi yung mga ka-LDR natin ngayon. May ano, hindi pa tapos itong pandemya. Chad May, no worries, sisi. Busy lang muna, sis. May gagawin pa. Okay, sis. Don't worry. Take your time. Ano man po ginagawa mo. Time to lunch na here sa Pilipinas, di ba? Salamat.